So ito yung mga parts na pinalitan. Yan. Sabi ng mekaniko ko, need na daw na palitan kasi baka masisira na daw. Ganyan talaga kapag may sasakyan at matagal-tagal nang ginagamit mo, maniningil na. Unsay kisaw mga siaw, kumusta atong mga kasing-kasing diha? Today is Tuesday, November 23. At ngayon, kasama ko si Pica, yung sasakyan ko. Pica kasi Kia Picanto. Nakuha ko itong sasakyan na to last 2015. I mean, nagcar-loan ako last 2015 at na fully paid ko siya last year, mga I think March ba yun, pag pandemic. And I am so happy kasi na-transfer ko na to sa pangalan ko. 2016, 17, 18, 19, 20, 21. So bale guys, 6 years ko na to si Pica at madami na siyang gas-gas at saka mga dents. So bale ngayon, papagandahin ito ng Shimmer Shield Minglanilla branch. Papunta kami ni Malaya sa office nila. Si Malaya nasa likod ko. And we will update you mamaya mga siaw. Bye! At yun po mga siaw, maraming tatrabahoin kay Pica. So bali, babalikan namin after 4 to 5 days. Ano yun? Nag-pressure ako. Happy birthday to you. Birthday! Yimaya! Get out! Happy birthday, Sex Bambaya! Happy birthday, Sex Bambaya! Thank you, Sir, tanan yung gift na ko ba pang workout? At yun po mga siaw, today is Tuesday, November 30. It's holiday, Bonifacio Day.
Ngayon lang namin makukuha si Pica kasi na-busy kami sa birthday ni Malaya. Nag-grab lang ako papunta dito sa apartment nila at mag-grab din kami papuntang Shimmer and Shield. Ang plano talaga, yung gagamitin namin na sasakyan papuntang Shimmer and Shield ay si Saya. Pero tinatamad siya. Ayun, mag-grab lang kami. At excited na excited kami na kunin si Pica. Go! So guys, naanami diri karon sa Shimmer and Shield Minglanilla branch. Kuyog na mo ang branch manager nila. I'm Joanne Bagaporo, branch manager of Minglanilla Cebu branch. Okay, so guys, humana nila og trabaho akong sakyanan. And miss, unsa din yung gibuhat sa akong kuan sakyanan? Ang buhat sa imuha, sir, is titanium coating, which is 5 layers of coating, 5 years yung warranty, and 9 years yung lifespan. First, ang masang checklist sa imuhang unit, since namin nakita ng mga heavy scratches, and then need na mo siya, advice na mo need to repaint ang imuhang unit before na mo siya i-coating. Okay. So, since na after sa repaint, amo dahil siyang di-coating o titanium coating, which is 5 layers of coating, sir. Nga, miss, unsay mga benefits aning titanium coating? Ang benefits niya, sir, is easy to wash na siya, with resistant, and then easy to remove ang iyang mga acid rain sa imuhang unit, and then ma-protectionan ang imuhang color sa imuhang paint nga dili siya dali ma-fade. Amo din po trabaho ang imuhang interior sa imuhang unit, sir, which is the three-way process, lip steam, photo catalyst, and car sanitation. So, 5 years ang photo catalyst, sir, is 5 years ang iyahang warranty nga ang iyang protection sa imo kan mga baho-baho sa imuhang unit. So, dili na siya dito mo stay ang mga germs or anong protected na asad ang imuhang sulod. Kaya amo naman siyang photo catalyst. Okay. So guys, humana nila trabaho ang akong sakyanan. Atong tanawon. Ang gwapo ni Pica at saka parang bago. Kanina nyor, pinagpawisan ako habang kumukuha ng shots ni Pica. Bakit? Kasi ang hot na hot si Pica. And thank you Shimmer and Shield Minglanilla branch for making my car look brand new. And sa mga inquiries, click nyo na lang yung link nasa description box ko. Till next time mga siaw, ciao!